Lagag, eh, this is Mami Oni and welcome back to my YouTube channel. Eh. So, yung mga besi ko, this vlog is about my 7 days post-op. 7th day ba? Basta ganun pag spam 7 araw mo. So, 1 week na recovery ko. At malamang for sure napanood nyo na po itong vlog ko. Ito, itong itsura ko. Kasi first day ko pa lang po ngayon. So, ito po yung vlog ko na yon. Yan. Medyo haggard ngayon si Mami Oni. Kita niyo naman. So, yan siya mga besi ko. At wala na naman ako masabi sa first day ko. Kasi napanood niyo naman na. Yon. So, dapat next day na tayo. Tara. Tara sa bukas. Let's go. Bye! So, mga besi ko, nagigising ko lang. Today, second day ko na. Anong oras na? 7:30. 7:30 na ng umaga. Tapos, nagising ako na sobrang sakit ng puso ko. Hindi dahil sa ribs ko. Kasi, nagising ako, di ba, B? Na pinipigilan ko umiyak. Tumutulog lang yung luha ko. Kasi, nung naginip ako na niloko daw ako ni Rob. Kaya si Rob, sinampal ko siya kanina. Kaya nakasimangot siya. Yan, ewan ko, huwag ko na ba naginipan. So, pag sakit ng panaginip, sobrang sakit sa puso. Di ba, B? Hindi ako parang managinip ng ganito. Di ba, kung anxiety ba? Baka ina-attack ka lang ng anxiety. Kung ba na naginip ako, sakit talaga ng pakinamdam ko. Niloko niya ako. Uwi siya na may mga tamal pa sa katawan. Tapos ang ganda ng babae, yung ganun. Parang talong-talong, kasi wala siyang pakialam, alis na kami tayo niya. Hindi niya kayo pinigilan. Kaya kung ba't ganito nangyari sa akin second day, basta pag-isip ko, tuloy siya ng tuloy-tuloy yung luha ko. Tapos ginising kasi ako ni B, pagkagising niya, bigla akong nag-ano. Sabong sakit, kahit alam mo dito to, yung naiyak ka. So yung second day, ito na yung itsura ko, mas namamaga ako, nakikita niyo naman. Yun talaga yung normal. Ah, kagabi, nag-start mga tingig ako, sobrang kate niya. Kasi yan nga, nag-start na yung mga maga niya. So, kita nyo, mas avatar ako ngayon. At ito naman yung, at normal lang to ha. Ito yung ulam ko ngayon, sinigang. Anong luto na ito? Yung editor ko si Jansky. Hindi naman si B. Si B lang nag-inip. Kain tayo, guys. Thank you, Daddy. Hehehe. Yan na, Mami. Opo. Kaya ulit mga besi ko, second day ko pa din. At kasama ko pa din si B at si Daddy Rob. Kaya sumunta kami ng Icon Clinic kasi usually kapag nagpagawa ka ng ilong sa kanila, second day mo, kailangan mo bumalik sa clinic. So yun siya. Ayun nga, sumamaga pa rin yung mukha ko. Ayun, nagsisimula na ako mag-avatar. Hindi naman kasi after minsan agad ng operation, magamaga ka agad minsan after ilang days plus. Lalo ka mamamaga, ganun siya. Parang asto ko magsalita. Inaantok na ako ulit. Ang cute ko. Mukha kong pusa. Oo nga, no? Ayan, so punta tayo sa Icon Clinic. Dito kami ngayon sa parking. Ay, bakit na kami ngayon sa Icon Clinic? Hello, Pose. Parang wala naman nangyari. Bumili ako sa sarili kong wheelchair ba? Bumili nga ako sa sarili kong wheelchair, totoo nga. Kasi sa dito, wala lang, wala hindi ako maglakad. Gusto pa nga namin yung may remote eh. Oo, meron pa speaker yung iba yun, no, sayang. Para bibili ng motor eh. Makangas kang ganon. Dito ko ngayon sa labas ng ano. Sa labas pa naman pa sa kayo ng kapit, di ba? Dito, ay, dito pala ako. Dito ako kasi lagi pinapalitan ng gasa. Dito ako lagi pinapalitan ng gasa. Alam nyo ba guys, hindi ako masyadong ginis kayo ng ilong kasi pag second day talaga, para lang alam nyo, kung feeling nyo maling ginagawa nyo, pag second day talaga na nagawa yung nose mo, lagi talaga nilang lilinisin ang toto. So, yun yung sense mo ng second day. Hello po! Pasok lang po tayo, tara. Sawa. Paano po ayoko po sa papasokan? Bro, ayoko po kami nag-iiwalay. Baka ibang gabangga mo na naman ako. Yung dati kong vlog, pinanggabangga mo ako asawa. Oo. Di ba? Oh. Ay, ilang beses ka pa-opera na asawa. Alright. Okay. Anong gagawin dati? Anong gagawin mo? Palipad ka sana. Ma, magpapalip ka ng dami. Nakabal pa akong damit. Sige po. Sige na, asawa. So, ayan, di nakabihis ka na, lab ka. Alam, parang di ako nagpirahan. Parang ang kalaban ko lang is yung ano ko, nahihiligay, naantok, ganun. Kasi yun talaga yung ano, parang effect ng after mga pirahan. Parang din nga, diba sinabi sa vlog ko na
pagod na pagod ka, na ano ka, parang ka nag-workout, gano'n, medyo ano ka, alam mo yun, mainit yung ulo, gano'n lang, grumpy. Pero pag mga second day talaga ganito, lililisin lang nila. So, uwi na. Buti na lang talaga, meron binigay na kondo sa akin si inay. Dito rin sa kaya ang labit ko lang, hindi na ako nahirapan. Hintay lang natin si Doc. Doc, hello! Hello! Good afternoon! How are you? Guwapo mo, Doc. Sobra. You know? Guwapo kasi naka-mask eh. Hindi mo lang patatawa ako nun eh. Kumusta? Okay lang ako, Doc. Ayan ah! Hindi mo ganda, Bi. Rato, ang ganda. Wala pa nga eh. Tapos agad. Hindi ko ba nakikita eh. Parang nakagana na. Naka ano? Pakita mo nga, Daddy. Pangagana. Ano yun? Pakita mo dun, Bi. Nakagana. Oo nga, para siya nakagana. Ito na po. Ilang, ano po? 4 times a day, ma'am. 4 times a day po? Ma'am, upisan mo lang ang lagay niyan. Gamit ka ng cotton buds. Ah, sige po. So, ito na rin. Opo. Tapos balik ka po on Thursday. Thursday 9 a.m. to 11 a.m. 9 a.m. to 11 a.m. So, pag umabot ng 11:01, bawal na pumasok. Hindi na ako. After 3 days po. Opo, pabalik ka ulit. Okay. Okay po, thank you po. Bye-bye, ma'am. Asawa tayo muna ako. Thank you po. Bye-bye, ma'am. See you on Thursday. Thursday po. Wait lang, asawa gusto po mag-class. Thank you po. So yun, uwi na ako mga besi ko kasi ngayon tapos na po yung pagdinis at tsaka-tsaga po sa akin. Hey, Audrey! Hello! At tapos na po. Thank you! Thank you, Bob. Ay, asawa, hindi ko pala tanong kailan po ako pwede maligo po? Pwede na po ako maligo? Ingatan mo lang po, ha? Pwede ka po maligo. Ha? Kahit sa may ribs, pwede siya nang pwede mapasa. Cover mo lang po siya ng tiger derm. Sige po. So pwede na po ako maligo, basta cover ko lang. Ito bawal po ito, di ba? Yung buhok di pa bawal? Pwede po, pero sa non-spike. Ay, naka ganun lang po. Ah, sige pa. Thank you po! Sa wakas, pwede na ako maligo mga besi ko. The next morning. So, yun, hi mga besi ko. Tingin ni B. Third day ko na ngayon at kakaligo ko lang. Yes, nakaligo na po ako. Pata ko lang, flies ko lang yung ano ko, B ko. Hi, mga B! Ayan o, paglaglalaba ako. May dyan, di ba? Yung pa rin yung suot niya, hindi pa siya naliligo. Maliligo ako after ko maglaba. Mga hobby? Ito naman, dami nga maglabata. Kita niyo yung ano ko yung washing, oh. Napaka-cute lang, maliit. Ayan o, dryer, tas meron din siyang washing. Yes, so yun. Tapos yung asawa ko, syempre, sobrang inaasikaso si Mami Oni. So yun nga, nakaligo na ako mga besi ko. Grabe, sobrang putla ako. Lip tint nga ako. Ganun pa din naman nararamdaman ko. Sakto pa lang. Sakto lang at hindi naman ako masyadong sasaktan. Ano lang ako. Antukin, antok na antok ako. Parang gusto ko lagi matulog. So sa third day ko, meron lang ako konting update dito sa pag-recover ko mga besi ko. Okay naman yung oras ng gamot ko eh. Parang di ko na siya masyadong kailangan tingin kasi andyan naman si B at saka si Daddy Rob. Tapos, ganito yun. Ito, meron akong box na napakita ko na sa inyo before. Pero meron siyang update. Pag maliligo ka, kailangan mo lang siyang lagyan ng Tegaderm. Yung Tegaderm, yes, plastic po siya na kailangan po siya ilagay dito sa may bandang dibdib. Ito siya, yes, dito. Para kapag maliligo ka, hindi siya mababasa. Kasi bawal dito mabasa yung area na to, tsaka ito. So, ayan siya. Pag makikita, pakita natin ng konti. Papakita ko sa inyo ng konti yung tahi ko. Ayan, so, yan, dyan siya nagsistart. So, yun siya mga besi ko. May Tegaderm na ako at mas maganda tong ano na to, scotch tape na to kaysa sa micropore. Kasi plastic siya, tapos madali siyang ganun, punitin, tsaka hindi siya masyadong masakit. Tapos, meron akong bagong gamot. Hindi ko alam kung bakit sinabi ni Doc Yapi na bilhin ko to. Ayan. 4 times a day,
lalagay ko doon sa bandang ma-dark na area. Yan. Yun lang. Tapos lagi ako nangangati ng tenga ko kasi tahi ko nandito sa likod eh. So wala namang masyadong bago. Ito na yung third day ko. At ang sabi sa akin ni Doc Yabby, sa Thursday daw, tatanggalin na daw niya tong cast ko. Mag-release na ako ng ilong ko at saka papayangan ako after. Bye! Mwa! Third day ko pa din mga besi ko at hindi ako makatulog. Wala akong movie dito kasi pero wala akong movie-movie eh, no? At sabang saya ko kasi natin yun naman ang liwanag at binilan ako ng asawa ko na sa lamin. Ay, wala lang. Gusto ko lang i-share na ganun talaga. Wala akong katulog. Wala akong katulog. Yun lang yung nararamdaman ko. Antok na antok ako para lang akong pagod. And wala namang masakit. By day 3, kaya ko lang tumayo mag-isa at saka umiga mag-isa. So, yun siya. Wala naman akong masyadong makwento. Next morning. So, ayan. Nag-aalaga naman sa akin ngayon si Bully. And today is my fourth day. Yan. Pang-apat na araw ko na. Ayan, nilalagay niya ako ng ano. So, magiging robot. And si Bully po, yan yung channel niya. Kagrupo ko po siya sa XBC Babes. At ngayon, siya naman po nag-aasikas sa akin kasi iniwan ako ni B. Yan, grabe siyang kaibigan. Napakagaling mo kaibigan, B. So, ngayon sa fourth day ko, kayo ng umaga, kaya talaga ako naliligo. Actually, ngayon half-bat lang. Ayoko palaging binabasa yung buhok ko kasi tatama sa mukha ko yung basa eh, parang hindi maiwasan. Anong nangyari naman sa akin? Sobrang kate ng mata ko sa may bandang gitna. Ang kate-kate niya sobra. Siguro dahil sa pamamaga. Tapos, parang nangangati na rin yung mga ibang sugat ko. Nangangati rin yung sa may bandang dibdib ko, ganun. Yung may bandang dito, nangangati na rin yung tenga ko. Ang dami na makati sa akin. Which is, di ba kapag ang mga sugat mo, pag nangangati na, gumagaling na siya. Medyo mabilis yung ano ko, healing process ko kasi naka-vitamin C ako, ganun. Kompleto ako sa mga kung anik-anik na mga pang-immune booster, kinemeng, ganun. Ako din nangangati. Yung puke mo makati. Tanga pag ganyan, ano yan? Sakit yan, STD mag. STD. I pala AIDS. Antibiotic na pala kailangan. So yun sa mga besi ko. At yun yung mga itsura ko. Parang hindi ako. Diba? Ngayon lang yan. Pagtapos niyan, ewan ko na lang talaga. O diba? Tropa-tropa siya. Robot ka na lang talaga. Barbie and, ka na. Namamagapa din ako mga besi ko. At ngayon, maglilinis na ako ng ilong. So yun. Mukha ko multo. Dahil 4th day ko na, aalis kami ngayon ni Daddy. Di ba, Daddy? Mm-hmm. May tinuro sa akin yung nurse eh. Maglalagay daw ang nagpagawa ng nagpa-opera ng ilong ng mask. Alam mo itong metal na to, yung part na to, yung may metal dito, di ba? Tanggalin mo siya dito. Yan. Ayun mo siyang ganyan. So, may metal ulit na part dito, tanggalin mo siya ulit. Yan. Tapos, so yung metal na part, nasa bandang baba mo. Tapos ito dito siya. Ito sa bandang ilong. Gets mo? So, tatali natin siya. Pagkatali siya ng ganito, yun yung magiging mask mo. Hindi siya masakit sa ilong mo, and maluwag lang siya eh. So yan na, sa mga may planong paggawa ng ilong at nagpagawa na, ito yung dapat na ginagawa yung mask para sa ilong nyo. Gala na tayo, Daddy? Tara. Tara ng gala na tayo. Eh, hey, gala day! O, diba? Hindi na naman masakit ang pailong eh. Pag fourth day ko pala, pero kapag gala na ako, diba? Mamimili kami ngayon. Yeah. Ayun, so ito na siya. I-shopping habang ako ay bagong operada. Dahil ang importante, ikaw ay masaya. Daddy! Mami! Hi, Mami! Hello! Hello, Chula ko! Hello, Chula ko! Hi, Mami! Hello, Chula ko! Hindi na magbabago! Mami! Sumama! Sumama ko ito! Sumama! Mami! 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 Mami!
ko na. Namiyak ako kasi para akong tanga. Hindi ako pwede umiyak. Kailangan ganito lang ako. Para ako nag-breakdown. Nag-chat ako kay Daddy Rob. Sabi ko sa kanya, sawa umi ka na. Kasi nami-miss na po kita. Ah, nag-ayos lang siya ng RFID niya kasi gusto niya madaling araw siya nag-ayos ng mga ganun para walang traffic. Wala lang, naiyak lang kasi sobrang alaga niya sa akin. Tapos, bait-bait niya po asawa. Ako tanga. 50 ko na kaya bawal. Malito umiyak ako ng ganito. Pinipigilan ko yung sarili ko. Kaya message lang ako ng message kay Daddy Rob. Para lang sabihin sa kanya na uwi na siya kasi parang ayoko siya nawawala sa topic ko ngayon. Pero nantok pa din ako. So kasi wala pa lang ng 50 ko. Kailangan ko lang matulog. Kailangan ko itulog to. Hindi kayo ba nangyari sa akin. Hey! So today is my 5th day again. My 5th day ah. So kanina medyo nag-emotional ako kasi nga si Daddy Robes. Namiss ko siya, di ba Daddy? Kaya nag-emotional ako. Ilo po. Tapos, ang nangyari. Yan, iyak-iyak ako para akong tanga. Tapos, ang nangyari pa nun. After kayo na madaling araw, dumating na si Tyronia. Atan niya naman yung reaction ni Tyronia, di ba? Yan, nagulat siya sa mukha ko, ganun. Tapos, siya nga namamaga. Tapos, dumating na rin si birthday. Tapos, nakakatawa si birthday kasi si birthday, habang tumataay ako, ano siya, tawag, hindi siya mapakalig. Gusto niya lagi niya kasama si mama. Hindi ko lang na-videohan na magkasama kami. Na nagkita kami ulit na birthday. Kasi, wala, ano na yun, excited na kami. Tapos ang nangyari, ano, hanggang sa pagtay ko, kasama ko siya. Kasi magkasama kami nandito si birthday, ganon. And siya, ay, picture na namin. Ayan yung picture na yun. Nagkita namin, di ba? Yeah. Kaya pumunta kami ng parking kasi pumunta ako ng Icon Clinic. Natanggalin na yung ano mo ngayon, Gi. Sabi nito kay Api sa 5th day ko, pag hindi na siya masyadong namamaga, di ba? Natanggalin na po to. Ay, sorry mama, tinititigyan ko ng palamela ko. Kasi ba? Sabi ko sa iyo. Sabi ko sa iyo bitat ang galing niya. Hello si Doc. Hi Doc. Doc, 5 days na. 5 days po. Tatanggalin na Doc ng task. Yes. Doc. Yes. Ang bilis na gino. Ha? Ang bilis na gino. Wala tingnan mo eh. Bakit? Ang mabilis mag gino. Di ba mo alas? Di ba mo alas? Di ba mo alas? Tanggalin na. Ang bilis. Nakamaga pa? Opo. Mom. Oh! Hi, Sarah! Ang ganda ang tapos na ulit ng mouse ko. Diba? So, lilip po natin. Lilip po natin. Magapin. Magapas. Ito yung gugit na nalagay doon. Opo. Diba? Mm. Approve! Ang galing! Ang galing ni Doc! Kasi nagpulit ako maligo. Kaya nga, medyo mapago ka na eh. Ay, naligo ako! Doc, mag-go po siya. Medyo maasam eh. Naligo ako. Ako maasam eh. Kaya nga makamask, buli na lang mask, baby. So, yung hupa pa lang siya. Apo. Alright? Ano sa'yo ako? Ang balik ko sa akin, ano nga kami? Thursday, Saturday. Apo. Alright? At sa ano po? Ah, balik sa akin po. Sa mom sa ano po? Kasi hindi ko po. Sige na. Sinuwa tapos ko Doc, thank you, Doc. Thank you. Bye-bye. Tinupad mo yung pangarap ng kaibigan ko. Ganun siya, kapag hindi na kayo siya lumamaga, sa pang 5th day, magaling na yung cast. So yun na mga best ko, natanggal na po yung cast ko ni Doc Yapi at babalik ako dito sa Saturday. Sa mismong 7th day ko, pang 1 week post-op ko. Yun, nakahinga na yung ilong ko yung dito kasi medyo kumakati na siya at saka sobrang kati na talaga ng mata ko. At nakwento ko naman yun sa inyo nung nakaraan. Hindi ko alam, siguro ang dami lang makati sa akin pati sa redip ko, sa ribs at saka yung sa ilong. Kasi syempre gumabalik na yung mga sugat ko pati dito. So yun siya. So yun lang, yun yung 5 days kong post-op mga best ko. So, ito yung pang 5th day recovery ni Mami Oni. Kita kita tomorrow. Ay, mamaya pala. Ang
dami nilang arte. Yun talaga. So yung mga best ko nakita niya naman, nahold ako sa security guard kanina. Kasi nga, mahula ko mag-face shield. So wala nang cast yung ilong ko. So inisip nila, baka ma-arte lang ako. So today, actually tonight, gawin na. Dahil sobrang nabawi ako ng tulog ko. Tonight is my 6th day. Yes! Wala ka 6 taka, pero yung ano, tinabi yung mukha ko. Ano pa mo? Nakaalo, kasi hindi siya, hindi siya pagbinitawan kita, gugulong ka mababa. So, baka gumulong ako mababa. Yes. So, yun nga mga besi ko, tonight is my 6th day. So, madami nagkasabi, ba't ako alis ng alis? Ayoko pong maboryo sa bahay. At, naka-wheelchair naman po ako para hindi ako alam mo yun, mapagod or ma-stress. Alam mo yung galaw ng galaw, ganun siya. So, ngayon mag-ano kami, mag-grocery ni daddy, yung asawa. Yep. Yun. At favorite ko talaga dito sa Hypermart ng Pasig kasi dito sobrang kompleto niya po. Yep. As in, sobrang kompleto talaga ng Hypermart Pasig. And, ayun nga, so, yun, grocery muna kami. Diba, daddy? Yep. Many hours later. Nagbayad na kami ng grocery. Grocery namin eh. So ito na, madala kami ng parking sa ng asawa ko. Exercise. Kasi uwi na kami. Yes. Sipag ng asawa ko sa akin, sobrang tsaga niya po. Thank you po, Kuya. Salamat po, Kuya. Bait ng mga tao sa SM. The best. Today sa 6th day ko, ayun nga, nag-grocery ako at pag-uwi ko, wala akong ibang ginawa kundi si kasuhin si Tyronia. Hindi, si birthday. Masa mo si birthday? Ayan, kasi kapansin sa mama. Ay, nag-release kasi kami ng condo. Ayan, kita niyo naman. At tinulungan ako ng anak ko. Mami, umikot-ikot na lang tayo. Wow. Ayan, maayos. Tapos, syempre, andito ang aking mga bebe girl. Ay, na, isa nagpap ng suso. Si Papi. At saka si Baby Humpy. Panatay si Papi. Ayan, ito nga si Baby Happy. Anak, baka magising naman kasi, mapansin naman. So, yun, naglinis lang kami ng condo kasi nga nakita niya naman, diba, na grocery ako. Tapos, ayun, mapansin talaga siya, oh. Mapansin talaga, oh. Ay, ito, lang ako. Halika dito. Halika dito. Ay, mga besi ko, wala akong masyado makwento sa 6th day ko kasi nga nabisi lang ako mag-grocery at mag-ayos ng stocks ng grocery pag-uwi sa bahay at maglinis dito sa condo. Ah, so, yun lang. Wala akong masyado masabi. Diba, anak, mag-ahabot na kami in anak ko kasi medyo pinagpawisan kami. Hello mga besi ko! See tomorrow! Ay, bakit pala kita yakapit dito na natin? Oo, dyan lang. See tomorrow! Bye! So, today is my 7th day mga besi ko. At nandito na naman ako. Punta na naman ako ng Icon Clinic. Kasi, ayan siya. Kasi mga besi ko, tatanggalin na po yung tahi ko. So, tara, let's go! So, dito ulit ako sa The Icon Clinic. Ayan, The Icon Clinic, ayan. Nagkakausap din ako, ayan. Sila yung mga nagpa-BBL din. Yes! At meron pa ako isang friend na nagpa-BBL din. At sobrang sexy niya na ngayon. Hi, ay, taray, oo! Oh, oh. Ano sa amin ng best friend mo? Panis! Ano ka? Ang sexy mo, girl, isa ba ka? Opa! Oh. Ano ba yan? Oo, oh, diba? Kaya guys, yung pa-BBL din kayo kay Doc Yapi. Diba ang sexy na nilang lahat? Dumadami na yung team? Jollibee! Let's go! Ay, tumawag sila. Sige, sige. Hi, Doc. Hello. Magkakaibigan po kami. Hello. 7th day ko po ngayon. Matatanggalin po yung face ko po dito. Yes. Doc, hindi po ba siya nakatabing eh? Kasi tinamaan po siya ng aso ko ng konti. Bakit tinamaan ang aso mo? Nakakulit kasi. Hindi na siya siya eh. Ma'am. Nawala sa alay? Oo, Doc. Ano bitan? Pas pag-uwi mo, binili mo yung aso mo. Loko ka! Halika. Pero mga gitna na po? Ito, higa ka. Oh my God! Tinamaan na po kasi pag-anam niya. Kasi... Ingatan mo! That's it. Okay. Okay, back to cast ako. Dahil pasaway ako, back to cast ako. Okay. Thank you, Doc. I'll see you. I'll see you Wednesday. Alright? Okay, thank you. Thank you, Doc. Thank you, boss. Bye-bye. Happy weekend. Bye-bye. Bye-bye, Doc. Thank you, po. Thank you, po. Bye-bye.
So, pauwi na kami ngayon sa condo. And wala kang ibang nararamdaman kundi nahihilaw ako. Dito pa rin si birthday. Oh, huwag maging mabait ka. Zibo. Ano. At nandito na nga ako sa condo mga besi ko. And si Daddy Rob naman lumabas, bumaba. Kasama na si birthday. This time, lagi niya nang sasamahan si birthday. Kahit saan siya magpunta, sasama niya na si birthday. Kasi ngayon na nga, back to cast ako. This vlog is about my 7 days recovery. Pero anong nangyari? Hindi ako naka-recover ng maayos. Kasi naging nga, medyo natabingi siya. At medyo na-stress din talaga ako. Siyempre, stressed ako. Kasi gusto ko sana itong vlog na to maka-inspire na ganito, ganyan, ganito dapat gawin. Pero anong nangyari, ano, para naging bad example ako ng mga hindi dapat gawin ng nagpa-opera. So again, hindi kasalanan to ni Doc Yapi. Wala siyang kasalanan sa nangyari sa ilong ko na tumabingi siya ng konti. At ngayon, inalay niya kanina. Nakita niya naman, sobrang sakit. Medyo masakit. Kasi okay naman, wala naman akong luha noon. Tapos kinag-cast ako, back to cast ako ulit ngayon. At again, nakaka-stress yan para sa isang inoperahan. Pero kasalanan ko, hindi ko kasi matiis yung aso ko na hindi ko kasama si birthday. Sobrang ano, nalulungkot ako pag hindi ko siya kasama. At wala akong ibang nababalitaan ko din na may miss ako. Lagi ako inaantay. Tsaka walang mag-aalaga sa kanina. Maahis talaga. Kundi ako lang talaga. Sobrang love niya kasi yung mami niya. So ngayon mag-aasik kasi na lang kami ni Rob na maglagay ng harang sa pinto din sa kabila ko para nakikita pa rin ako. Pero hindi siya para pumunta sa, alam mo, hindi itong area ko. Tsaka dito sa inoperahan sa akin dito. Ang dami kasing mga moment na si birthday kasi pang natutulog. Gusto niya malapit siya sa mukha ko. Tulad dito yung picture na yun. Binabantayan niya ako. Nung isang araw lang. Lagi siya nasa ulo ko. So medyo maraming time siya natamaan niya ako pag ganito. Kasi ito siya lagi nagpupunta sa kanan ko. So napalo niya ilang beses. Natamaan niya ako pag ganito. Kaya sabi ko, Doc, tigyan niyo po yung ilong ko. Hindi po ba tabingi, diba? Nakita pansin niya agad na tabingi yung ilong ko. Kasi nga alam ko natamaan ako ng malakas pag ganito. So yun. So this is Mommy Oni and this is my 7 days recovery na may pagka bad example na huwag niyong gagayahin. Don't worry mga besi ko, mag-update pa rin po ako sa mga susunod kong mangyayari sa akin. Kung ano na nangyari sa ilong ko, kung tabingi pa rin ba o magiging tatlo yung ilong ko, yung mga ganon. Nadami ba sila? Yung mga ganon. So ilang mga besi ko mapansin nyo sa 7 days recovery ko, bakit ko ba ito ginawa? Kasi marami pong hindi naman pinapakita sa social media or sa totoong buhay na nagparito akin po sila dahil may mga tao pong nahihiya. Ayaw po nilang ipalabas, naretokada rin sila at gusto nila natural sila. Walang tayong problema dyan. Pero syempre, gusto kong maka-inspire sa mga gusto mong magpailong. Ano yung mga dapat at hindi. Ayan, isa na to sa hindi mo dapat gawin. Ang lumapit sa aso mo after mong paggawa ng ilong. So, bakit hindi ako nag-focus sa pag-vlog ko? Yung ito na yung sugat ko, pagaling na siya. Ay, ito. More on sa vlog ko is mapapansin nyo. More on kung ano nararamdaman ko, kung anong ginagawa ko, kung okay lang ba ako. Ganon. Kasi yun yung importante kapag nagre-recover kay. Kung okay ka lang ba? Kasi bawal ka talaga ma-stress. As in, bawal. At saka huwag ka magbubuhat. Nakakaano rin yan eh. Nakakatabingi ng ilong. Feeling ko yun din eh. Alam mo, hindi ko alam kung... Pero last talaga ako tapos si birthday talaga yun eh. So yun siya. Baka kasi marami sasabi na labas kasi ng labas. Ayan, ganyan. Wala naman yun eh. Kasi kahit lumalabas ako, hindi ako naglalakad. Naka-wheelchair lang ako. Then hindi naman bumpy yung daan kasi nasa mall ako. Tapos bisa sa wheelchair, kahit nasa wheelchair ako, puro ako una nakakatulog ako. Habang nagsishopping kami sa baba. So yun mga besi ko, very very important na first 2 weeks kasi dyan pumupesto yung ilong mo at kailangan talaga ingatan. Pangalawa, kailangan sobrang good vibes lang. Kung naiinip ka sa bahay, mag-Netflix ka muna, manood ka. Kung gusto mong lumabas, nang kaya mo naman, kag-joy ka. Kaya ako, hindi ako nagsisi na bumili talaga ako ng sarili kong wheelchair. Yes mga besi ko, may sarili po akong wheelchair. Ayan o, kita nyo naman. Sarili akong wheelchair kasi para pag nabuburyo ako, nai-stress ako sa bahay. Kasi naiinip ako eh, di ba? Nakakainip. So, nakakainip pag nagpagawa ka ng ilong. Yun lang siya. Kailangan lang, pati yung mga kasama mo hindi toxic, hindi sila dapat mapagod na alagaan ka. Kasi wala akong ibang masabi kundi salamat sa mga nagpunta dito para alagaan ako. At lalong-lalo na kay Daddy Rob. Sobra kasi, as in, grabe niya akong inalagaan. Sobrang-sobra. Parang, kahit niyo naman yung vlog ko, di ba? May masaya ako, may naantok ako, puro ako tulog, meron akong, alam mo yung nag-aano ka. Sabi kasi nila, kahit i-google mo yan,
very, very normal na meron kang depression after ng operation. Ay, ang laki masyado na mambaga. Ba't ganito yung sa kanya? Ba't yung kay ganun maganda yung sa akin ganito? Marami kang tanong masyado kasi mukha mo yan eh. So, ako, pangadalawa lang yan eh. Ikalma mo yung sarili mo, mag-google ka, alamin mo. Huwag kang basta-basta na lang mag-react. Alam mo yon. Marami nakalagay doon na oo, maganga talaga siya sa una. Hindi ka dapat tingin ng tingin sa salamin. Huwag kang tingin ng tingin sa salamin kasi pag tingin ka ng tingin sa salamin, madidisappoint ka lang. Sobrang madidisappoint ka talaga, lalo na sa ilong kasi namamagapay eh. Hindi naman yung tingin ka, di ba? After 5 minutes, tingin ka ulit. Wala, walang difference yan. Kaya ako sa totoo lang, yung nagpagawa ako ng ilong, hindi ako masyado nagtitingin sa salamin. Kasi alam ko may stress lang ako eh. Kasi nga namamaga, hindi pa yan yung gusto kong itsura niya. Yun nga, yung kasama mo sa bahay, iba kasi yung, iba yung tulad dyan, di ba, umiiyak ako kasi wala si Daddy Rob. Tapos bigla ko siyang na-appreciate, umiiyak ako na walang dahilan. Parang tanga na hindi naman ako masyadong ma-emotional na tao. Eh wala, effect din kasi ng gamot at ng, alam mo na, syempre, emotion mo after ng operation. Tulungan mo lang yung sarili mo na ano, makontrol mo siya. Yun, sa mga gusto magpagawa ng ilong at sa mga recovering, sana nakakatulong tong vlog ko na to sa inyo mga besi ko. So medyo nahihilo ako kasi dahil sa ginawa ni Doc Yapi sa ilong ko, ginanong ganun niya. Dito ko natatapusin yung vlog ko ng 7 days recovery. Yes, huwag niyo pong gayahan yung ibang ginawa ni Mami Oni. Basta dapat good vibes lang, walang stress, at dapat may nagmamahal sa ng totoo, kaibigan, jowa, o partner, o asawa, o ano man, kahit sino yun, basta nandyan para alagaan ka. Kaya thank you kay Daddy Rob, ang bilis ko naging okay. Sa mabigilan talaga, yun yung mali ko talaga, aminado ako. So yun, abangan nyo po yung nose reveal yung next vlog ko. Yes, basta mag-update ako sa inyo mga besi. So yun lang, bye mga besi ko. Tutulog na muna ako, at ang papahingain ng gamot. Bye! Like and subscribe! Bumingkong bye! Reset!